Samantala, bumaba po ang naitatalang inflation rate po ng Ilocos Region. Ito po ay nung buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon sa tala po ng Philippine Statistics Authority or PSA Region 1 mula po sa 1.9% na inflation rate nitong Oktubre. Bumaba po ito ng 1.8% pagsapit ng Nobyembre. Ilan sa mga panahing salik po na nagpababa ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels. Kung susumahin, ang average inflation mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon ay pumapalo sa 2% sa kabuuan. Samantala, mababa rin na rin sa 1.8% ang headline inflation ng Ilocos Region kumpara sa rate noong November 2023 ng nasa 2.9%. IFM News. IFM News. IFM News.